Maayong buntag sa tanan. Good morning everyone. Magandang umaga po sa ating lahat. Sa umagang ito, nais kong ibabahagi sa inyo ang aking pag-aaral o pananaliksik na pinamagatang pagsusuri sa mga piling kantang salin ni Yoyoy Villami sa terika, kultura at kamalayang pangkapaligiran. So, bakit kaya Yoyoy? Bakit kaya si Yoyoy Villami? Then, bakit kaya kanta? And then, ano yung connection ng kanta kay Yoyoy at sa kalikasan? No? So, unang-una as background, when I say kanta, ito ay isang pinakamatandang kulturang popular. At sinasabi na ang isang kanta ay nagbibigay lunas, no, ng ating mga nararamdaman. Kaya mahilig tayong kumanta, lalo na sa mga Pilipino. At kapag mayroon tayong nararamdamang lungkot o ano paman, ay minsan nakikinig tayo sa kanta. At bilang kay Yoyoy, kasi si Yoyoy Villami, pinipili ko dahil isa sa din. Bakit nga si Yoyoy Villami? Yoyoy Villami is kilala bilang komedyante. So kilala siya ng mga kanta na parang walang kabuluhan. No? So parang nagpapatawa lang. Ngunit na gusto ko sa papel na ito ay mapapatunayan na ang mga kanta ni Yoyoy na walang sense ay meron talagang kabuluhan. No? So, isa na dito, si Yoyoy Villami ay isang Boholano. And as a researcher, I'm also a Boholana. Sinusubaybayan ko po ang kanyang mga kanta at meron po siyang 300 plus na mga kanta at kinakategorya ko yan. Ngunit sa papel na ito, ay nakatuon po ito sa salin ng kanyang kanta na may kaugnayan sa kalikasan. And then, bakit si Yoyoy? Si Yoyoy Villami ay kilala o tinaguri ang Philippine King of Novelty sa Pilipinas. So, ganun siya katanyag. Although, kilala niyo si Yoyoy na ambochike, di ba? So, yun lang. But, sa papel na ito, gusto ko ring makilala si Yoyoy bilang tagasalin. Dahil walang masyadong nakaano kay Yoyoy bilang tagasalin. Hindi din siya nag-aral lang salin, but gusto kong na magaling din siya bilang tagasalin. Okay, so ngayon, ano pa ba ang mga dahilan? Bakit nagsasagawa ng pag-aaral? Una, when I say kanta, ito ay nagsisilbing papel. Ano ba yung papel ng kanta? Una, yung paghubog ng kamalayang pangkapaligiran. And then, pangalawa, ito ay, sa papel na ito, ay ang paglalarawan ng kalikasan ng awit sa kanta ni Yoyoy, sa may piling kanta ni Yoyoy na may salin. At batay sa mga pag-aaral ni Pingson, na isang professor ng UP Cebu, ay mayroon siyang nagtutuon na siya pag-aaral na ang kanta ni Yoyoy ay more on satirical. But sa puntong ito ay hindi lang satiriko na paraan, kundi yung salin ni Yoyoy at yung connection nito sa mga kanta niya na metaphorical na paglalahad tungkol sa kalikasan. And of course, meron pag-aaral ni Sanchez 2012 na nagtutuon sa pag-aaral sa kanta ni Yoyoy na more on musika. No? But sa pag-aaral na ito ay yung eco-kritisismo na pagsusuri sa kanta ni Yoyoy. And then, of course, nakaangkla din ito sa SDG, no? Na 14, una, life below water. So, ano ba yung mga life below water? Yung nasa dagat, no? And then yung SDG, yung pagprotekta life on land. So, ganun si Yoyoy na parang wala lang, pero siya ay maano sa environment, no? And then, kasunod, paano isinalarawan ang kabuhayan, pangingisda, mga yamang dagat, sakahan o yung bulkan, kasi nandun yung mga bulkan, o yung bulkan niya na kanta, at elementong ekologikal. Kasunod, nais ko rin yung contribution ni Yoyoy sa pagsusuring ito, mapapahalagan ang ambag ni Yoyoy pagdating sa hindi lang sa kanta, hindi lang sa larangan ng musika, kundi magagamit ang pagsusuring ito sa asignaturang kulturang popular. Dahil mayroong kulturang popular ang subject na Filipino. Dahil kakulangan po ito ng kagamitan. At syempre, ang pagsusuri ng panitikang popular o bilang daluyan ng environmental education. So yun ang mga dahilan.
And then kasunod po, ano ba ang mga paraan na ginagawa ng researcher para mabuo ang pag-aaral na ito? So una, nagkakaroon ng qualitative study na design, but nakapokus siya sa paraan ng content analysis o yung pangnilalamang pagsusuri. So yung dulog na ginagamit ay ang eco-kritisismo na kung saan ano ba yung representasyon ng kalikasan, kapaligiran o ugnayan ng tao at kalikasan ng tekstong pampanitikan. At ano ang pananaw ng writer o intended na layunin ng writer sa kanyang akda in the connection sa environment. At syempre, isa din dito, as I said, gusto ko rin makilala si Yuyo bilang taga-salin, kaya sinali ko rin yung pagsusuri sa salin o yung matiknik na pagsasalin na ginagamit ni Yoyoy Bilyami. Okay, so ngayon, dahil wala tayong sapat na oras, gusto ko lang ipatikim sa inyo yung mga kanta niya na clip mula sa, mayroon kasi siyang 4 na kantang pinili ko. Yung first, pwede po ba muna? Okay, so una, yung Crab Administration, original, ito ay nakaano sa Bisaya, o binul anong Bisaya, and then yung salin niya ay Piyesta ng Dagat. So tingnan natin kung meron bang tama ba ang salin ni Yoyoy? Ano kaya ang teknik na ginagamit niya at paano naiugnay ang nature o kalikasan sa kanyang kanta? So, pwede ba ipaano yung Crab Administration? Yung kasunod, yung mayroong kanta. Yan. Mayroon niyang lyrics. Fiesta sa Las Piñas, alimangon ng gihokas, tambay ng gimedyas, kasuway ng giwaswas, nasuko si kampi-kampi, ago ko'y nagigdibati, payang iyang kabaybayunan, gikuraw sa mga sugi. Okay, so next, tingnan natin. Ano yun, kabaybayunan, di ba yung uri ng mga, anong binabanggit niya, uri ng mga isda ba? Alimango o crab. So, remember, Yoyoy is, komedyante siya, meron siyang parang nagpapatawa, pero meron niyang patama. Yoyoy use pan o yung mga double meaning na salita. Kaya namagatan niyang Crab Administration. Parang katuwaan lang, pero meron siyang patama doon. Tingnan natin sa paglawig o pagtawid niya sa salin. Yung salin. Fiesta ng Las Piñas, alimangon nakatsinelas, alimasag nakamedyas, bangos nakasandalyas, nagalit si Talaba, si Tahong nakatunganga, dahil kigalonggong ay tinanan si Tilapia. Okay, so just piyesta bakit kaya piyesta ng mga isdaan? First, the Crab Administration, pero pari-pariho yung lyrics, no? And then first, piyesta ng Las Piñas, ganun pa rin, no? Alimango, nakachinya, piyesta ng ganito, pariho pa rin. Sa tingin mo, that's translation, but that's not really translation, that's pseudo translation. Nagpapanggap na sinasali niya, ngunit, yung first, yung mga uri ng crab, ang inaano niya sa Crab Administration at inano niya sa kaugalian ng tao. Paano kumilos yung tao. But the second, yung sa salin, ay nag-focus siya ng lahat ng mga uri ng isda o yung life below the water. Yung mga tahong, mga halamang dagat, ganun. Binabanggit niya doon. Kung mapapakinggan niyo yung kata, sobra-sobra, lahat ng uri ng mga isda nandun. Merong parang kumikilos, nilarawan niya ng ganito, ganyan. Ganon si Yoyoy. Kaya parang meron siya pa ring patama. Kahit nagbanggit lang siya, metaphorical sa mga kalikasan, pero meron pa rin in the terms of satirical, then meron siyang patama. No? Kasunod, just lang, dahil meron tayong, ilan na bang minuto? Sunod. Yung Volcan Wa Mitubo. Just clip lang ito ng mga Volcan Wa Nitubo and Volcan Pinatubo. Sige, pakinggan natin. Volcan Pinatubo, wamutubo. Volcan Pinatubo, wamutubo. Tungod sa labihang init sa imperno, maong atin tumihungaw sa Mount Pinatubo. Dinhay tao nga migimaw gikan sa mga apo,
gamay kaayong tao, abi ko og demonyo, pagkulan og pusok, ako nang naklaro, tao di ay nga kita sa tribo nga negrito. Okay, so yung salin, kasi maikli lang yun. Vulkan, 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 pinatobo, ayaw tumubo. Vulkan, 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 pinatobo, ayaw tumubo. Dahil sa sobrang init ng impyerno, kaya ito ay sumingaw sa may pinatobo. Kaya mga kababayan, tayo ay magbago na, pagkat ang tunay na Diyos sa atin nakagalit na. Huwag na tayong sasamba sa mga Diyos-Diyosan na tanga, ang sasambahin natin tunay na Diyos na lumikha. Okay, so maraming salamat. So kung titingnan natin yung first, the crab administration at Fiesta ng Dagat, nagsisilbing representasyon ang ugnayan ng tao doon sa buhay ng karagatan with sa kaugalian ng mga tao. But the second one, yung kanta niya, Bulkan Wa Mitubo, ay yung layunin talaga ni Yoyo doon is nagpapatawa lang. But nung nagtawid na siya sa salin, ay iba na yung kanyang hatak. No? So yung Bulkan na pinatubo na yung pinag-uusapan. So tumatalaka ito sa kalamidad at epekto nito sa mamamayan, nagpapakita ng kahinaan at katatagan ng tao sa harap o sa yung kalikasan. For example, the Bulkan Wa Nitubo, parang nag-describe na, wala na siya nito, but the Bulkan Pinatubo, yung pagsabog. Ngunit doon, pinapakita niya sa salin na yung first kasi sa Bulkan Wa Pinatubo, mayroon siyang mga banggit na nakakatawa doon, no? So parang mga ibis, manigritos, ganun-ganun. Pero nung tumawid siya sa salin, hindi na niya kasi pwede siyang makasuhan, talking about the eyepiece. So ganun siya kagaling. Iniisip niya yung ginagawa niyang salin. And then the connection is, yung kailangan papahalagahan din natin ang kalikasan dahil yun ay bigay ng Panginoon o likha ng may kapal. No? So yun ang cry doon ni Yoyo. And then kasunod, yung isa sa hindi naman ang original, kasunod na kanta ay hindi siya yung nag-compose dahil ito yung folk song na si Pilimon, but sinalin niya ito sa Filipino. Next, kasi malapit na yung time. Si Pilimon, na masul sa kadagatan, nakakuha, o isang tambasakan. Ibaligya, sa merkadong guba, ang halin pulos kura, igorang ibano ba? And then yung salin. Ano yung kaibahan sa salin niya? Doon sa part. Si Pilimon, namingwit sa karagatan, nakakuha ng isdang tambasakan. Ibininta sa may tali papa, ang kita niya'y nawala, pinatalo sa sakla. Okay, maraming salamat. So yung si Pilimon is, yung first ay yung lahat ng kita niya ay sa tuba. Dahil sa mga Bisaya, mahilig tayo sa paglalasing o yung pag-inom ng tuba. But nung tumawid siya, naging cultural equivalence ang kanyang salin. Dahil instead na yung tuba, hindi niya pinawid, kundi yung nanalo sa sakla, isang uri ng sugal. Dahil ganun kahilig doon sa part doon sa Katagalugan. And then another, kung kanina ay tumutukoy siya sa yamang lupa, no? Bulkan Pinatubo. And then kasi bumalik na naman siya sa mga yaman na karagatan o yung, pero sa kultura o pamumuhay ng individual doon sa pagiging mangingisda o hanap buhay. So, ganun yung niya. And then, as I said, metaphorical ang iba din na pagkahatak ng ilang linya sa kanyang kanta. So, I know na malapit na yung oras, no? Kaya bigyan ako ng 5 minutes. And then, as inclusion criteria po, di ba, as a researcher, ano ba yung inclusion? Si Yoyo ay maraming kanta, but dito sa papel na ito, yung makanta lang ni Yoyo na may salin, na tumutukoy sa ugnayan ng kalikasan na ginagamit niya, metaphorical, at ano ba ang layunin, ang konteksto regarding sa teknik ng kanyang pagsasalin. So, when I say eco-criticismo din na pagsusuri, lumalawig dito yung elemento
ng pampanitikan sa pagsusuri? Ano ba yung, paano ba yung mga linya o mga salitang ginagamit sa kanyang mga kanta o liriko ng kanyang kanta o malilirip sa kanyang kanta na tumutuon sa ugnayan ng tao sa kalikasan, and how Yuyoy metaphorical describe sa kaugalian ng individual na makaka-relate. Kaya nasabi ko, that's true, Yuyoy is the king of novelty. Lan, time na ko. No? So, sa ori ng satiriko, so ito ay nagsisilbing para mailarawan ang realidad ng pamumuhay na nakakaugat sa kalikasan gaya ng pangingisda o yung paggamit ng likas na yaman at pagharap ng kalamidad like Vulcan Pinatubo. And then yung teknik ng pagsasalin, kasunod, napapanatili ang salin sa termino ng kaugnayan sa kalikasan, na ipasa ang lokal na kaalamang ekolohikal sa pamagitan ng pagsasalin, napapanatili ang katawagan ng mga pangingisda, no? O yung yung bulkan, iba pang elementong pangkapaligiran. So, sa lahat bilang konklusyon o kabuuan ng pag-aaral, nasasabi na ang mapiling kanta ni Yoyoy Villame ay hindi lamang nagsisilbing anyo ng aliwan o nagpapatawa, satirical na komentaryo sa lipunan, kundi nagsisilbing lunsaran sa kamalayang pangkapaligiran. And then sa pamagitan ng paglalarawan ng yamang dagat o yung mga yamang lupa o anyong lupa, may papakita nito ang malalim na ugnayan ng tao sa kalikasan. Pinapatunayan din sa kanta na ang mas mabisang kagamitan ng musika at pagsasalin ay nagpapalalim sa pagpapahalaga ng kapaligiran, lokal na identidad at kulturang Pilipino. So tandaan na ang panitikan ay sumasalamin sa buhay ng tao. Ito rin ay ganap na umaayon sa pananaw na environmental education o eco-kritisismo na naglalayon o eco-criticism na naglalayong paunlarin ang kamalayang ekolohikal sa pamagitan ng panitikan at kulturang popular. Muli, magandang umaga po sa ating lahat. At kung paano ang tao ay humugot ng buhay sa kalikasan, ang awit naman ay humubog sa kanyang kamalayan at pagkakilanan. Maraming salamat po.